Kamusta? Ako si Yumi. Sa chapter na to, pag-uusapan natin ang high school at college life ni Rizal. Kung ano-ano ba ang kanyang mga bilang isang university student sa Ateneo, Uste, at iba't ibang mga paaralan sa Europa tulad ng Universidad Central de Madrid. Tatalakayin din natin ang kanyang buhay abroad kung ano-ano ang mga pinagkagagawa niya sa Japan, USA, Hong Kong at iba't ibang bansa sa Europa. Higit sa lahat, alamin natin kung ano ba ang ibig sabihin ng propaganda movement at anong kinalaman nito sa pambansang bayani. Bago tayo dumako sa pag-aaral ni Rizal sa Ateneo, papiyawan muna natin ang kumpurza. Baka may... E idea ka na kung sino-sino sila. O kung wala pa, ay likely na encounter mo na ang pormanto na yan. Lalo na last year dahil naging sikat ito sa social media. Nag-viral sila, pero hindi dahil sa 150th death anniversary nila noong taon na yon. Kung hindi dahil sa clip na to. Ang tatlong Catholic priests na sina Mariano Gomez, Jose Burgos, Jacinto Zamora, na hinatulan ng kamatayan noong panahon ng Kastila, ay mas kilala sa tawag na blank. Busam. Mar Marjo! Marjo! Wait lang, wait lang. Nakalimutan ko mga palyado. Wait lang po. Nahina po talaga ako sa... I am so sorry, Kai. It's uh, no! Yeah. Marjo. Marjo, ha? Marjo, ha? Is... Wrong. Actually, it's borza. Gomborza. borza? Grabe ang reaction dito ng mga netizens. Samot sa aring comments, memes, at articles ang resulta ng pangyayari. Sabi ng mga komentor, ang generation daw ngayon ay puro TikTok na lang ang alam na puro pagpapabebe at paglalande ang inaatupag imbes na mag-aral. The reactions from this clip range from concerns about the educational system to being borderline malicious. It even comes to the point na may gumawa pa ng isang parody song para sa nangyaring incident. Hindi kilala, si Tandang sora, pero ay alam. Ba ko siya Hindi siyensya sa isip Mas gusto pang maging tiktoris San ba to? San ba to? Mga bitchwela Yung bumbong sa naging madjoha Papitulay ng late at summer Nasa na pala Nye. I'll be honest with you I'm more disappointed on the bashing the internet gave kesa sa mga sagot ng housemates. This is because I don't really blame the housemates for not knowing who the Goomburza are. Ngayon, bago mo pindutin yung dislike button, Wala na, napindut ko na. may mga rason ako kung bakit. Well, una, kasi bias ko si Gabdata sa MO48 so ayaw ko siyang nakikita ang <laughs> Oh my God, this is just sad. Double dislike. Pero on a serious note, unahin natin yung context itong clip na to. Quiz B yung nilalaro nila. So, madali lang manghusga sa mga housemates kung nakahiga ka lang sa bahay nyo ng komportable katapatang screen. Na hindi mo ramdam yung pressure ng gamer wala sa utak mo na pinapanood ka ng milyong-milyong tao. Kung isa ka sa mga pumuna sa kanila dati at iniisip mo ngayon, o basic knowledge naman yan, Yumi, kahit nga ang pressure na bata ay kaya yung sagutan. Sige nga, subukan natin ngayon ang iyong kaalaman sa tatlong martir. Music ang tanong, ano ang full name ng tatlong paring martir? If ang sagot mo ay Mariano Gomez, Jose Burgos at Jacinto Zamora, then uh, okay, tama ka. And I would like to apologize at mali ako. Siguro nga ay super dali lang talaga ng quiz B at dapat nasagutan nila yun ng tama. Ayan yung sasabihin ko kung napansin mo na hindi naman ito si Gomez, hindi naman ito si Burgos, at hindi naman ito si Zamora. Ito si Gomez, ito si Burgos, at ito si Zamora. Pero kung napansin mo na ginambol ko ang mga pangalan nila, then I I, I, I would like to apologize again. Pasensya for tricking you, the passive aggressiveness of my voice, and I should have known better. Ayun yung sasabihin ko kung napansin mo na hindi naman ini-spell ang surname na Gomez with a Z, but with an S. Ayun sa libro ni Sol H. Gueco tungkol sa tatlong paring martir, noong kumuha itong si Mariano ng parochial work, na discovery niya na may mga kapareha siyang pangalan. Kaya ang ginawa ni Mariano, binago niya ang kanyang apelido from Gomez with a Z to Gomez with an S. Kaya letter S ang pinili niya ay para i-reflect ang kanyang identity bilang isang tagalista, which means profession ka sa Tagalog language. Ang Gomez with an S din ang ginamit ni Mariano bago siya patayin. Makikita natin ito sa kanyang pinirmahang last will and testament. If napansin mo pa rin yun, then fine, pinahiya ko lang yung sarili ko. Pero another reason kung ba't hindi ko sila biniblame is because it is unlikely na maalala mo lahat ng tinuro sa'yo. Lalo na sa mga subjects na sobrang detail-oriented. Isa halimbawa dyan na yung course na to. Hindi mo naman maaalala lahat ng nangyayari sa buhay ni Rizal. Malaki ang chance na makakalimutan mo kung sino ang mga kapatid niya o kung sino ang mga kaibigan niya o yung mga taon o kung ano ang eksaktong height niya. Pero dahil lang ba hindi mo itong marikol, ibig sabihin nun ay bobo ka na? Siyempre, hindi. While it is tempting to blame that the current generation are just lazy in learning, we should also consider the educational system's effectiveness in teaching history. Paano ba tinuturo ang kasaysayan sa mga eskwelahan natin? Gawin natin example yung gumburza. Oo, tinuro sila sa araling panlipunan, pero kailan ba? Elementary pa. Kung isa ka sa mga nahihirapan na i-recollect yung mga natutunan mo sa kolehiyo, Then, ano pa kaya yung mga naaral mo nung bata ka pa? Pwede mo rin i eh? may mga libro naman at internet, doon pwede silang kumuha ng impormasyon. While it is true that there's always books and the internet to turn to for information, students may not use it due to a lack of intellectual curiosity. Developing intellectual curiosity could begin in schools, where teachers can instill it in their students. However, not everyone is fortunate enough to have a good teacher. Kung magaling naman ng teacher mo, eh may chance pa rin na hindi nila masyadong naturo ito o na-skip na dahil limited lang yung oras nila o dahil masyadong maraming pinapagawa yung paaralan na kanilang pinapasukan. Siyempre, may part din dito ang estudyante. Kung ayaw talaga mag ng isang estudyante na hindi naman nag struggle with life and mental issues kahit anong pilot o galing ng kanyang guro at ganda ng kanyang paralan, then wala na tayong magagawa. Pero saying na wala tayong educational crisis problem would not solve anything. Tsaka, anong pinagsasabi nitong mga netizens na walang mali sa educational system? Eh, mali-mali yung grammar yung mga demo Okay, medyo lumalayo na tayo. Ayon kay Thomas A. Kempis sa kanyang libro na The Imitation of Christ, If it seems to you that you know many things and understand them well enough, know at the same time that there are many things of which you are ignorant. Be not high-minded, but rather acknowledge your ignorance. Sana the next time na may mag-viral ulit na clip na parang ganito, and trust me, meron pa, ay i-refrain natin yung mga sarili natin sa panghuhusga. Na sana huwag tawagin bobo, tamad, tanga, pabebe at malandi ang isang tao dahil mali lang yung nasagot nila sa isang quiz. Kasi hindi naman sila ganun. In fact, kung papanoorin natin yung kabuuan ng game na to, makikita natin na marami silang nasagot na tama. Ano ang lugar na ito na tinatawag rin Summer Capital of the Philippines. Kiyo Roby, isagot ko po dyan ni Baguio. Baguio City, kaya. Correct! Kompletuhin ang buong pangalan ng ating pambansang bayani na si Dr. Jose Rizal. Mercado. Correct! correct. Ang Philippine-American War. Look, you got Correct! One point is correct! One so is correct! One point para kay Ashton. Correct! Daste Intramuros, you are correct! Champaguita is correct! Calamba, Laguna, you are correct! Bebe po! Pepe, it's correct. It's correct. After din itong Majoha incident, pumunta ang mga housemates sa isang museum at nag-take ulit sila ng exam. And you know what? They got a decent score. Naka-8 sila out of 9 correct answers. I will end this rant with this quote from the historian Xiao Chua sa kanyang take sa incident ng Majora. Pag nagkamali sa kasaysayan ng isang personalidad, hindi ako sumasagot para mag-judge na mga loko, alam ko to, kayo hindi. Nope, nagsasalita ako kasi opportunity ito for public historians like me na mag-discourse. Nakatulong sa pag-usap ng kahalagahan ng kasaysayan sa taong bayan. An error in history is a chance for improvement. Ang galing sa kasaysayan ay hindi nasusukat sa galing sa quiz B. Hindi memorization at trivia ito, kundi pagkonekta ng mga bagay-bagay sa mas malaking naratibo ng ating kasaysayan bilang bayan. Kung may idea ka man or wala, balikan pa rin natin ang Gumburza just for clarity. It is important for us to know what they have experienced dahil malaki ang impluensya ng kanilang pagkamatay noong 1872 sa independence movement at sa buhay ni Rizal. Sabi nga ng historian si Teodoro Agoncillo, there is no Philippine history before 1872. Note ko nga pala maraming versions yung pangyayaring to. At ang rason dito is wala sa time record ng trial nila. So, ang gagamitin natin sa video na to ay yung account ni Edmund Plaschow. Kaya yun ang gagamitin natin dahil yun din ang ginamit ng Lasso del Kaya yun ang gagamitin natin dahil yun din ang ginamit ng Lasso noong 1892. At nagawa ko na rin yung PPT niya yun at ayoko na magkuha. So, noong January 20, 1872, nabigla ang mga Filipino na nagtatrabaho sa isang arsenal o gawaan ng armas sa Fort San Felipe, Cavite. Nabigla sila dahil ang kakarampot lang nila na sweldo ay hindi makatarungan na nakaltasan. Tinanggal kasi ang kanilang mga na hindi magbayad ng buwis. Kailangan na rin nila magbayad ng fee para hindi sila puwersahin na magtrabaho. Ang mga yon ay meron sila simula pa noong taong 1740. Pero winidraw ito na magkaroon ng bagong Governor General sa Pilipinas, si Rafael de Izquierdo. Dahil sa sobrang galit ng mga manggagawang Pilipino sa ginawa ng Governor General, Nung kinagabihan ng mismong araw na yon ay nagsimula silang mag-alsa laban sa mga Kastila. Ang events na nangyari dito ay tinatawag ni natin ngayon na Cavite Mutiny. Kaso nga lang dahil yung malakas ang kapangyarihan ng mga Kastila, madali lang din na natapos ang pag-aalsang ito. Nagtagal lang to ng halos dalawang araw. Ayon sa story na si O.D. Corpus, what followed the Cavite Mutiny was a period best described as the Terror of 1872. Kinulong ang mga Filipino na nag sa pag-aalsa may mga pinatay, may mga pinadala kung saan saan, may mga sundalo na finiring squad, at ang pinaka hindi malilimutan ng mga tao, ang paggarote sa tatlong pare. Noong February 17, 1872, pinatay ang tatlong pare na sina Mariano Gomez, Jose Burgos at Jacinto Zamora gamit ang garote sa bagong bayan. At ang rason kung ba't sila pinatay ay e dahil sila daw ang mastermind o ang utak sa likod ng nabigong pag-aalsa. I will not go into specifics kung ba't Gumburza ang pinag-initan ng mga kasila kasi medyo mahabang explanation yon. But if you're interested to learn about it, may video dito na ginawa ang history ni si Xiao Chua. What you need to know right now ay yung impluensya ng pagkamatay nila. Their execution that was supposed to silence people spark a wave of anger and resentment among the Filipinos. Nagalit ang mga Filipino kasi alam nilang inosente ang tatlong pare at pinatay sila kahit wala silang kasalanan. The incident showed that the Spanish authorities were willing to kill innocent people para lang mapanatili ang kanilang kapangyarihan. Na madali lang para sa kanila na babuyin at hindi bigyan ng pagpapahalaga ang karapatan at dignidad ng isang Filipino. Anong kinalaman nito kay Rizal? Itong si Pasiano, ang ni Rizal, ay kaibigan, estudyante at housemate ni Father Jose Burgos at ni Pasiano kung paano pinatay ang isang tao na kinukunan niya ng gabay at suporta. Nung pinatay ang 10 years old lang ang batang Rizal. Ang kanyang kuya Pasiano ang nagkwento sa kanya kung bakit hindi makatarungan ng paggarote sa kanyang matalik na kaibigan. And this story left an indelible impression on Jose Rizal, inspiring him to become an advocate for social justice. At makikita natin ang inspirasyon na to sa mga sinulat niya. In the letter he sent to Mariano Ponce in 1889, he wrote, Without 1872, there would be now neither Plaridel, nor Hainan nor Sanchanco, nor the valiant and generous Filipino expatriates in Europe. Without 1872, Rizal would have been a Jesuit. and Instead of writing the Noli Metangre, he would have written something entirely different. At the sight of those injustices and cruelties, though still a child, my imagination awoke. And I swore to dedicate myself to avenge one day so many victims. And with this idea in mind, I have been studying, and this can be read in all my works and writings. God will someday give me an opportunity to carry out my promise. Bilang pagpupugay sa mga martir, dinedicate ni Rizal ang kanyang ikalawang nobela, ang El Filibusterismo, sa kanilang alaala. June 1872 apat na buwan nang nakalipas simula ng patayin ng tatlong pare gamit ang garote. Ang nanay ni Rizal na si Doña Teodora ay nakakulong pa rin dahil sa kasong panlalaso na hindi naman napatunayan. Pero kailangan muna isang tabi ni Rizal ang ingay ng mundo. Kailangan niya kasi muna mag-focus para sa kanyang sariling future. Kailangan niya na maghanda para sa kanyang pag-aaral ng high school. Noong ikasampunang Hunyo ay pumunta si Jose kasama ang kanyang kuya Pasiano sa Manila doon, inagtake si Jose ng exam sa College of San Juan de Letran, ang school na gusto ng kanyang ama para sa kanya. At nakapasa siya dito. Pagbalik nila sa kalemba, nagbagong isip ng tatay niya na si Don Kiko. Sabi ni Don Kiko, alam mo parang mas maganda kung imbisa sa litrang ka mag-aral, doon ka sa mahigpit na kalaban nito, sa Ateneo. Hindi ko masisisi si Don Kiko sa kanyang pagbago ng desisyon at pagpagod sa kanyang mga anak. Noong 19th century kasi, ang Ateneo ang pinaka-prestigious na university sa buong Pilipinas at ang pinakamagandang lugar para mag-aral ang isang lalaki ng secondary education. Ang rason dito ay ang Ateneo kasi pinapatakbo noon ng mga Jesuits o Heswita. Ang mga Heswita noong time na to held rigorous intellectual standards at nagtuturo ng mga courses na parang pang-college na kahit mga high school pa lang yung mga nag-aaral. Ateneo also emphasized religious instruction, advanced education, rigid discipline, physical culture, and the cultivation of the arts such as music, drawing, and painting. <gasps> San ka pa? Kaya naman bumalik si Rizal at ang kanyang kuya Pasiano sa Manila para mag-enroll. Kaso nga lang, hindi siya agad-agad tinanggap -agad sa Ateneo. Bakit? Ang nasa college register noon ay si Father Maguyn at hinindihan niya ang admission na Rizal for two reasons. Una, late na kasi siya nag-register at pangalawa, ang potlapayato tatang late niya kasi for an 11-year-old. Pero buti na lang sa tulong ni Manuel Burgos, ang pamangkin ni Padre Burgos, natanggap siya sa institusyon. Ang ginamit niyang pangalan habang nag-register ay hindi Jose Mercado kung hindi Jose Rizal. Hindi niya kasi magamit ang apelido nila na Mercado dahil ang apelidong yun ay matunog sa mga authorities. Kaya siya matunog ay dahil nga kaibigan ng kanyang kuya pa siya ng Mercado si Padre Burgos. Kumuha itong sa ng Bachelor of Arts sa at Ateneo, isang six-year program na mag expose sa isang estudyante sa limang subjects. Nandiyan ang Christian Doctrine, Languages of Spanish, Latin, Greek, and French, History and Geography, na kabilang ang World History and Geography, History of Spain, and the Philippines. Nandiyan din ang Mathematics and Sciences, which includes Geometry, Trigonometry, Mineralogy, Chemistry, Physics, Botany, and Zoology and the classic disciplines, which is poetry, rhetoric, and philosophy. Medyo unique din pala ang pagtuturo sa Ateneo. To encourage healthy competition, ang mga klase sa isang section noon ay inahati sa dalawang grupo so that they can constantly compete against each other. Ang unang grupo ay ang Roman Empire na binubuo ng mga interns o mga mag na nakatira sa loob ng paralan. Ang pangalawang grupo naman ay ang Carthaginian Empire na binubuo ng mga externs o mga mag na nakatira sa labas ng paralan. Sa loob din ng bawat empire ang mga members ito ay nagkokompetensya against each other para makuha ang pinakamataas na marango na tinatawag na dignitaries. Ang pinakamataas na posisyon sa isang empire ay ang emperor na sinundan ng tribune, decurion, centurion at standard bearer. Ngayong may background na tayo sa Ateneo, alamin na natin kung ano ang personal experience ni Rizal habang estudyante siya doon sa unang araw ni Rizal sa Ateneo ay nakinig muna siya ng misa sa katilyo ng university at team team na nagdasal sa Diyos. Sana bigyan siya nito ng guidance at success. Pagkatapos ng misa, pumasok na siya sa kanyang klase. Dito napansin niya na marami siyang mga kamag-aral na Espanyol, Mestizo at Filipino. Dahil newcomer at hindi pa masyadong proficient sa Spanish, si Rizal ay nasa dulo lang ng klase bilang isang eksterno. Gayunpaman, mabilis siyang napatunayan na isa siyang diligent at capable na student. Pagkatapos lang ng isang linggo, he was already promoted to a higher rank. Sa mga sumunod na araw, patuloy na umaakyat ang kanyang rango at pagkatapos lang ng isang buwan, siya na ang naging emperor ng kanilang empire. Bilang pagkilala sa kanyang achievement, Rizal was awarded a religious picture. Kung medyo naboburingin ka sa premyo, promise, tuwang-tuwa na siya dito. Sabi niya nga sa kanyang student memoir, How pleased I was when I won my first prize. Para mas maging profession sa Rizal sa Spanish, he took private lessons at Santa Isabel College tuwing recess niya. Doon, nagbabayad siya ng 3 pesos per month, a significant amount of money at the time. During the latter half of his first year, Rizal felt that he did not put in enough effort. He was unable to maintain his academic supremacy from the first half and consistently earned second place in all of his subjects. Ang reason dito ay dahil sa hindi magagandang remark sa kanya ng kanyang guru, which demotivated him. Pero let's be clear, hindi naman failing ang grades itong si Rizal. Matataas pa rin. I know it sounds devastating pero hindi siya bagsak. Second lang siya. In fact, sa pagtatapos ng kanyang first year ay nakakuha pa rin siya ng gradong sobresaliente o excellent sa lahat ng subjects niya. Ang pinakaiba lang this time, hindi na siya inawardan ng premyo. <music> Nang natapos si Rizal ang kanyang unang taon sa Ateneo, bumalik siya sa Kalemba para magbakasyon. Hindi niya ito masyadong na-enjoy dahil ang nanay niya ay patuloy pa rin na nakakulong. Kaya naman napagdesisyonan niyang dalawin ito sa Santa Cruz. Akala niya nung una ay ang mararamdaman niya lang sa pagbisita ay sobrang kasiyahan dahil sosorpresahin niya ang kanyang ina. Pero kabaliktaran ang nangyari. Upon their reunion, the overwhelming emotions of their year-long separation were too much, and they both found themselves weeping in each other's embrace. Still, gising na. Hindi masyadong interesting yung pangalawang taon ni Rizal sa Ateneo. Ang masasabi lang siguro natin sa part na to ay disappointed pa rin siya sa nakuha niyang ranggo noong nakaraang taon. Kaya this school year, nagsumikap siya para maayos ito. Naging successful ang pagsasumigap na yon dahil bumalik siya sa kanyang posisyon bilang emperor ng kanilang empire. Nang matapos ang school year, sobre pa rin ang mga ni Rizal sa lahat ng subjects at nagawa niya pang manalo ng gold medal. Pagbalik niya sa kalamba para magbakasyon, hindi na nagpatumpik-tumpik si Rizal at dali-daling binisita ang kanyang ina. Kinuwento niya kay Doña Teodora ang kanyang mga achievements sa Ateneo at mga nakakatuwang anekdota tungkol sa kanyang mga profesor at mga kaklase. Habang naguusap ang mag-ina na kwento ni Doña Teodora ang napanaginipan niya nung isang gabi. Ang kanyang anak ay binigyan nito ng kahulugan. Sabi ni Rizal, ang ibig sabihin ng panaginip na yan ay makakalaya na ang kanyang ina pagkatapos lang ng tatlong buwan. Napangiti lang si Doña Teodora kasi feeling ni Teodora e eh, pinapasaya lang siya at kinukomfort ng kanyang anak. During this time, si Rizal ay nagbibi na. At kagaya ng ibang teenagers noong panahon na to, nabaling ang kanyang interes sa pagbabasa ng mga romantic novels. Ang kanyang pinakapaborito na nabasa ay ang librong The Count of Monte Cristo. Isang storya at tungkol kay Edmond Dantes, isang lalaking pinakulong kahit inosente, who escapes to seek revenge. Kaya siguro favorite ito ni Rizal ay dahil relate siya dito. Pinapaalala sa kanya ng libro ang hindi tamang pagpapakulong sa kanyang ina at ang struggles na nararanasan ng kanyang inang bayan. Isa pang libro na pumukaw kay Rizal ay ang librong Travels in the Philippines ni Dr. Fyodor Yagor. Ang libro naman na to ay hindi isang romantic novel, kung hindi isang historic book na nagkikritisize sa Spanish regime. He was impressed with this book for two main reasons. First, the author, Yagor, made very careful observations about the problems caused by Spanish colonization. Second, Biagor predicted that one day Spain would no longer control the Philippines and that America would become the new colonizer. Life, oh life, it, pagbalik na Rizal sa Ateneo ay sinurpresa siya ng kanyang ina. Binalita ni Doña Tidora na tama ang naging prediction ng kanyang anak na makakalaya ito sa kulungan pagkatapos lang ng ilang buwan. Sa pag-aaral, medyo hirap pa rin sa Spanish si Rizal at sa tingin niya hindi pa rin niya nabibigay ang kanyang pinaka-best. Matataas pa rin ang mga grado niya, puro sobresaliente, pero malungkot siya kasi isang medal lang ang nakuha niya this school year. Ang nakuha niyang medal ay para sa Latin, pero sa tingin niya ay dapat nakuha niya rin yung para sa subject niyang Spanish. Kaso nga lang, dahil limited pa ang proficiency, ay eh napunta tuloy ang medalya sa kanyang classmates. Pero in Rizal's defense, eh kaya fluent mag-Spanish ang kaklase niya ay dahil isa kasi yung Kastila. Wala, walang maganda nangyari dito. Uh, ang masasabi lang siguro natin sa time na to ay disappointed pa rin sa si Rizal sa kanyang sarili. Ang pinaka-paborit ng ni Rizal ay si Father Francisco de Paula Sanchez, who is a Spanish Jesuit priest. Noong ikaapat na taon ni Pepe sa Ateneo, tinuruan siya ni Father Sanchez sa mga subjects na rhetoric, Greek at geometry. Naging guru na ni Pepe, o ang tawag ng pari sa kanya na Pepito, itong si Father Sanchez noong nakaraang school year. Pero strangely, hindi ito minensyon ni Rizal sa kanyang student memoirs. One possible reason na dahil nga hindi masaya si Rizal sa resulta noong taon na yun. At ganun din daw ang kanyang mga magulang na the school year ay pinagboard na si Pepito sa paralan. Which means, isa na siyang interno. Itong si Father Sanchez ay malaki ang impluensya sa development ni Pepito bilang isang poet. Napansin kasi niya na gumagaling na sa Spanish itong si Rizal at inadyok niya ito na magsulat sa wikang yun. Ito ang isa sa mga rason kung bakit halos lahat ng isinulat ni Rizal ay sa wikang Kastila. Marunong siya mag ha, pero mas gamay niya yung wikang ito kapag nagsusulat. Yung Noli, Kastila. Elfili, Kastila rin. Makamisa, ang pangatlong nobela sana ni Rizal ay sinimulan niya ng Tagalog pero inulit niya rin ito at sinulat sa wikang Kastila. Anyway, nagkaroon ng panibagong sigla si Rizal sa pag-aaral. Sa encouragement ni Father Francisco Sanchez na isulat ni Rizal ang mga tulang ito. Ang unang tula, e E.S. Español, Elcano, El Primero en dar la vuelta al mundo. In English, and he is Spanish, Elcano, the first to circumnavigate the world. Sa Tagalog, ang unang nakaligid sa daigdig at kastilang si Elcano. Ang tulang ito ay tungkol kay Juan Sebastian Elcano, isang Spanish navigator who completed the first circumnavigation of the world pagkatapos mamatay ni Magellan. Ang piece na to ay basically isang tribute para sa kastilang Mandaragat. Ang ikalawang tula, El Embarque, Himno a la Flota de Magallanes. In English, The Embarkation, Him to Magellan's Fleet. Sa Tagalog, ang pagsakay. imno sa hukbo ng mga pandigmang dagat ni Magallanes. Ang tulang ito pays tribute to Ferdinand Magellan in Spain. This celebrates the conquest and colonization of unknown lands by the Spanish soldiers and reflects a Eurocentric perspective that glorifies imperialism and nationalism. Ang ikatlong tula, El Combate Urbistondo, Terror de Hulo. In English, the battle, urbistondo, terror of hulo. Sa Tagalog, ang paghamok, si urbistondo, ang kilabot ng Hulu. The poem was written to hail a warrior named Urbistondo for the successful battle against the Muslims. In the poem, Rizal described how combative and strong the Spanish forces were with 100 ships. <laughs> He also described the Moros as enemies. The poem celebrates the bravery and strength of the Spanish soldiers, comparing them to heroes from other famous battles in Europe. It also portrays the Moros as godless and tyrannical, suggesting that the Spanish victory was a triumph of Christian civilization over Islamic barbarism. What the fuck? I trusted you, Rizal! I trusted you! <coughs> hindi ba anti-Spain itong si Rizal? Akala ko ba namulat na siya sa mga Spaniards sa opresyon na ginawa sa kanyang ina at sa Gumburza? Pero bakit ang mga binanggit natin doon na ay sinulat niya ay mga papuri sa mga Kastila? There could be different reasons. Una, at baka narinig mo na to, ay hindi naman daw kasi anti-Spain itong si Rizal. Galit lang siya sa mga Spanish officials at sa kanilang mga abuses pero hindi naman para ipagkanulo ang bansang Spain. Kaso yung gandong paniniwala na ayaw ni Rizal sa independence ay highly debated pa rin at medyo takaw oras so let's not go down that route for now. Pwede mo rin i-argue yung ethics ng tatlong tao na sinabi ko, pwede mo rin sabihin na bata pa si Rizal nung sinulat niya to. Another reason ay baka mali lang yung interpretation ko sa tatlong tula. I could be wrong dahil hindi naman ako isang poet at baka may underlying meaning naman talaga na hindi ko lang makita. You could pause the video para basahin yung English versions ng tatlong poems at bigyan nito ng sariling kahulugan. I think ang pinaka na rason kung bakit ganito ang isinulat ni Rizal ay dahil assignments siya to sa Ateneo. Sa Ateneo, kung saan ang tinuturo ay Spanish History. May Philippine History nga, pero Philippine History under Spain. Note ko rin na hindi naman lahat ng sinulat ni Rizal sa Ateneo ay puro papuri sa kanila. Ayon sa libro na Jose Rizal, The Man and the Hero ni Pasigi at Cabalu, Many of Rizal's student poems were impressionistic and amateurish, but they contained the seeds of his future nationalism. He could see a sense of Philippine nationalism in writing about flowers. Even his early poems suggested a critical voice that castigated the Spanish for their foibles and follies. Anyway, sa pagtatapos niya sa kanyang ikaapat na taon sa Ateneo, ay nakakuha siya ng na limang medalya for his academic achievements. Dalawa para sa conduct, isa para sa rhetoric at poetry, isa sa French, at isa para sa drawing. Bumalik si Rizal sa Kalamba noong March 1876 at buong pagmamalaki ang inihandog sa si mga magulang ang kanyang limang medalya at matataas sa grado. Masayang masaya siya dahil sa palagi niya ay nabayaran niya na kahit papano ang mga ng kanyang ama. Bago pala magbakasyon si Rizal, binigyan siya ni Father Sanchez ng isang challenging task. He gave the boy a Spanish prose version of an Italian versified drama called Saint Eustache's Martyr that Rizal should turn into a Spanish verse. Kinumission niya rin ito para sumulat ng tula para sa kanyang native town na Kalamba. Kaya niya ito na-request ay para ma-perfect ni Rizal ang kanyang poetic style and to occupy him healthy during vacation. Kaya habang bakasyon, pinagsikapan ni Pepito na tapusin ang mga task na to. Binigay ni Rizal ang mga request sa kanya ng pare sa unang araw ng klase. Dito na pagtanto ni Father Sanchez na magaling si Rizal dahil sa kanyang magandang pagkakasulat at marunong ito sumunod. Si Rizal ay nagtapos na may degree of Bachelor of Arts sa Ateneo. Ayon sa istorya na si Gregorio Zaide, ito ang mga nakuha grado sa paralan. Kung titignan natin ang consistent, lahat ng kanyang subjects nakakuha siya ng gradong excellent. I think isa sa pinakamahalagang natutunan ni Rizal sa Ateneo ay ang kahalagahan ng edukasyon. Sa isang makabagbag damdaming tula na isinulat niya habang nag-aaral sa paralan, inihiling tulad niya ang edukasyon sa isang guiding lighthouse na nagbibigay liwanag sa landas ng pag-uugali at pagkilos ng isang tao. Rizal firmly believed that education was not merely a personal endeavor but a catalyst for societal progress. He envisioned a generation of educated youth who could lead their country into a brighter future, recognizing education as an essential component in nation-building. Rizal's experience at Ateneo was transformative, leaving an indelible mark on his life and work. Beyond acquiring scientific skills, he honed his ability to critically express himself in the Spanish language. Rizal's brilliance as a student, coupled with his athletic prowess and gift for writing, shaped him into a remarkable individual. However, his true passion lay in advocating for education and its transformative power. As a fiction writer, nationalist, and medical doctor, Rizal's accomplishments were undeniably influenced by his solid foundation at Ateneo. The breadth of his achievements would have been unattainable without the knowledge and skills cultivated during his formative years. Pagetapos magaran na Rizal sa Ateneo, nag-enroll naman siya sa University of Santo Tomas, isang Dominican school na natatag pa noong taong 1611. Ang pag-aaral ni Rizal sa UST ay tinutulan ng kanyang ina. Which, surprise Rizal, kasi si Doña Teodora ay malaki ang pagpapahalaga sa edukasyon. Pero ngayon ay ayaw niya na itong paaralin. Although, understandable naman kung bakit. Lalo na fresh pa rin sa utak ng mga tao yung nangyari sa gumburza. Sa student memoir ni Rizal, he wrote, I still remember and will never forget that when I was 16, my mother told my father, Don't send him to Manila any longer. He knows enough. If he gets to know more, they will cut off his head. My father did not reply, but my brother took me to Manila despite my mother's tears. Sa UST, kumuha si Rizal ng course sa philosophy and letters. Ito ay dahil sa kanyang ama na gusto siyang mag-aral ng metaphysics, a subject that will give him a solid foundation in the liberal arts, which could prepare him for a career in law. At the same time, kumuha rin siya ng course sa surveying sa Ateneo, Pagkatapos ng isang taon, nag-shift ng kurso sa Rizal sa UST from Philosophy and Letters to Medicine. At ang rason dito ay dahil sa kanyang ina, na during this time, eh, nabubulag na. Naniniwala siya na kung medisina ang kukunin niya, e eh, kaya niya itong mapagaling. He also wanted to diffuse and minimize his growing political interest. He reasoned that being a doctor was a tedious but respectable profession that would provide him with a good living. Nung 70 na siya, natapos sa Rizal ang course ng surveying sa Ateneo. Pero dahil nga underage, hindi pa agad-agad binigay sa kanya ang licensure as a surveyor. Na-issue lang kay Rizal ang title na to pagkatapos ng tatlot kalahating taon. Hindi ganun kaganda ang performance sa Rizal sa USD kung i-compare natin sa performance niya sa Ateneo. Nakakakuha pa rin naman siya ng matataas na grado. Pero his grades at USD varied from excellent to fair. Hindi kagaya sa Ateneo na lahat ay excellent. One possible reason for this is that he was not happy during his time at UST. Ayon sa historian na si Gregorio Zaide, may three contributing factors kung bakit hindi masaya si Rizal sa pag-aaral sa universidad. Una, ang hostile daw ng mga Dominican professors si Rizal sa kanya. Pangalawa, yung mga Filipino students daw noon ay nakakaranas ng diskriminasyon. At pangatlo, ang obsolete daw at repressive ng method of instruction sa para lang ito. Ang historian naman si Leon Marie Guerrero ay may na-identify din na tatlong rason kung bakit nag struggle sa academic performance si Rizal sa UST. Una, hindi siya satisfied sa system of education ng pamantasan. Pangalawa, binata kasi si Rizal so there were plenty of things to distract him from his studies. At pangatlo, hindi medisina yung course na kanyang gusto. Hindi niya ito passion at makikita natin ito sa kanyang mga grado. Karamihan sa mga medical subjects niya ay eh, may mga grade na pwede na compare mo sa totoong vocation niya which is arts. While Jose Rizal may not have excelled in his studies like in Ateneo, he made a name for himself in other activities. He was a prolific writer and poet and he often uses work to express his patriotism and his belief in the Filipino people. Sa isang literary contest niya, napanalunan ni Rizal ang first prize. Ito ay para sa kanyang tula na Alla Juventud, Filipina. O sa English, to the Philippine youth. Kung medyo hindi ka familiar sa title ng tula, nandito yung isa sa pinakatanyag na linya na binitawan ni Rizal. Yung katagang, ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Although, watak-watak nga lang siya. Sa tulang ito, buong tapang na dineclare ni Rizal na ang Pilipinas ang inang bayan ng mga Filipino, hindi ang Spain. He was also sincerely convinced that the Filipinos, despite their misfortunes, handicaps, and vicissitudes, were capable of greatness. In another literary contest conducted by the same society, Rizal won first prize again. The competitors entered the contest using assumed names. The contest was dedicated to the commemoration of the anniversary of the death of Miguel de Cervantes, Spain's greatest poet and writer of Don Quixote. The first prize was awarded to a beautiful allegory called the Council of the Other Gods. Pero nang malaman ng mga Spanish judges na ang mayakda ng allegory ay isang Filipino, pinago nila ang kanilang desisyon. Ang nangyari tuloy ay isang Spaniard ang naguwi ng papremyo. Sa UST din ay aktibo si Rizal sa pagiging aktivista. Madalas siya ang naunguna sa mga protesta ng mga mag-aaral laban sa diskriminasyon at pagmamaltrato sa mga estudyanteng Filipino mula sa kanilang mga na Espanyol at Mestizo. During this time kasi, sa university, rampant ang racism. Ang mga Spanish at mga Mestizo na estudyante tinatawag mga Filipino na Indio or Chongo Binabalik naman ito nila Rizal by calling them Castilla or Bangus. Dahil dito, common na lang ang pag-aaway ng mga estudyante sa loob ng campus at sa mga kalsada sa Manila. Madalas nananalo si Rizal dahil nga marunong itong mag-martial arts, pero may mga time din na umuwi siyang puro sugat. Like on one occasion where he was wounded in a fight with Spanish students in Escolta, Manila. Para maprotektahan ang bawat isa sa diskriminasyon at mistreatment, si Rizal ay bumuo ng isang secret group o samahan called Kompanyarismo, kung saan purong mga Filipino students lang ang kasapi nito. Dito ay siya ang presidente at ang kanyang sekretary ay ang pinsan niyang si Galiciano Apasible. Rizal's activism was also expressed in his criticism of the faulty and outmoded system of education at UST. He condemned the humiliation of Filipino students who were often insulted by their Dominican mentors. He also criticized the archaic method of instruction. For example, he ridiculed the teaching of physics, which was taught without any laboratory experiments. Students were not allowed to touch the laboratory equipment, which was kept in display cabinets. Rizal also believed that grades were often given based on favoritism and skin color, rather than on academic merit. Lahat ng narinig mo up to this point ay mula sa iba't ibang textbooks, biographies at articles na nagpapakita ng karanasan ni Rizal sa university. And it is quite clear na negative yung magiging perception natin sa paaralan nung time na yun. Lalo na at kinukumpare natin siya sa Ateneo. So para lang hindi maging bias, pakinggan natin kung ano ang say ng mga tao sa UST at kayo na lang ang humusga kung ano ang paniniwalaan nyo. Sa isang Facebook post na ginawa ng The Nostalgic Tomasian, pinaliwanag dito na marami tayong misunderstanding sa experience ni Rizal sa UST. And the Facebook post highlighted three specific areas where these misconceptions exist. Una, nakaranas ba si Rizal ng diskriminasyon? Hindi raw. Si Rizal daw kasi ay binigyan ng highly unusual privilege kung saan inalaw siya na magtake ng pre-med at med proper. Suportado rin daw siya ng mga Spanish friars at that time. Pangalawa, Discriminated ba ang mga Filipino? Hindi raw. Dahil kung discriminated sila, e eh bakit matataas ang mga grado na nakuha nila? Sa original batch na 24 students noong first year si Rizal, pagdating ng fourth year e nawala na ang 17 dito at pipito na lang sila. At karamihan daw sa mga nawalang yun ay mga Kastila. Ang apat din na mga nangunguna sa pitong estudyanteng natira ay mga Filipino, samantalang ang bottom three ay puro mga Kastila na. Pangatlo, nakakuha ba ng mababang grado sa si Rizal sa UST? Hindi rin daw. Dapat daw kasi hindi natin kinocompare ang high school sa college dahil magkaiba yan. Kung compare naman daw tayo, eh wag grado ng Ateneo sa UST kung hindi si Rizal sa kanyang mga kaklase. And it turns out, sa kanyang ikaapat na taon ay eh, pangalawa ang rank ni Rizal sa klase. Ang nakakuha naman ng first rank ay si Cornelio Mapa, na isa ring Filipino. Ayon din sa USD Archives sa si Regalado Trota Jose, karamihan daw ng mga biographer ni Rizal ay masyadong bleak o negative ang paglalarawan ng pag i ng bayani sa paaralan. Gayunpaman, ang libro raw ni Father Fidel Villaruel, yung ginamit rin na reference ng Facebook post, ay magpo-provide sa atin ng enriching details and context para malaman kung ano ba talaga ang totoong mga nangyari. Bukod sa mga nabanggit natin kanina, ayon sa libro ay eh, ang mga grado na nakuha ni Rizal sa UST ay katulad lang halos ng kanyang nakuhang grado habang nag-aaral sa Madrid. Ang mga grado rin daw na to ay hindi nga excellent pero above average naman. Mahalaga rin daw na malaman natin hindi siya nagreklamo sa mga nakuha niyang marka sa UST samantalang nag-complain siya sa natanggap niya sa Madrid. Ayon din kay Lito Zulueta, isang UST faculty member, sa kanyang essay na Rizal at the University of Santo Tomas, The Misunderstood Years, nakabilang sa librong Rizal Plus, Jose Rizal studied at the University of Santo Tomas between 1877 and 1881, but no period in his rather short life is as misunderstood as the five years he spent as a Tomasian. Misunderstood is a kind word. Historians and biographers, it appears, have been keen to portray his years there as the darkest of his life. Even darker than his exile in the Pitan and his imprisonment in Fort Bonifacio and martyrdom in Bagumbayan. To them, Rizal's story was something akin to Dante's Inferno minus the allegory. Hindi rin daw totoo na galit si Rizal sa mga Dominican dahil may mga kaibigan daw itong ganto ang nationality. Mali rin daw ang paniniwala na kaya umalis si Rizal sa UST ay eh dahil sa pagtrato sa kanya. Ayon kay Zulweta, umalis siya because he was a young man in search of himself. Sama sa aring comments ang lumalabas tuwing pinagdidiskusyonan ng pag-aaral ni Rizal sa UST. May nagsasabing bias, may mga umaagree, may pumupuna sa mga biographers ni Rizal, may nagsasabing anong connect at meron ding kung, kung, kung ano man to. So, what do you think? Exaggerated ba yung pagkikwento ng mga tao sa experience ni si Rizal sa para lang ito? O totoo naman na may hinanakit talaga si Rizal at nakakaranas talaga siya ng diskriminasyon? Again, kayo na lang ang humusga. Also, kung interesado kong malaman kung anong sagot sa tanong na to, A. Why? Anong mali sa'yo? Bakit ka ganyan? Anong klaseng childhood yung naranasan mo para maging curious sa mga ganyang bagay? At B. Pit pitong taon yung sagot. Pit pitong taon pitong taon. Mm. -mm. pitong taon.